video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba kumita dito sa game na to. Okay, so legit na legit to guys kasi nakapag-withdraw na ako dito ng worth 1,500 pesos. Wala akong ginastos doon, okay? Kasi once na dinownload mo tong application na to, okay, mayroon kang free 20 pesos automatic para makapaglaro ka agad-agad. So, ayan. So, nakita ko lang tong video na to sa isang vlog din, okay? So, vlogger siya and in-endorse niya tong funny game na to. Okay, so yung name ng game na to is funny game. So, click lang natin to. Okay, so dahil mayroon na akong funny game na naka-download dito sa phone ko, okay, so magla-login na lang ako. Pero kapag wala ka pa, i-click mo lang yung register. Ayan, so sa register, kailangan mo ng phone number. Ang ilalagay mong phone number dito is mas maganda kung yung phone number, okay, na nakalagay dun sa GCash mo, okay? Kung ano yung GCash number mo, yun yung ilagay mo dito sa phone number. So, ayun, Philippine tayo, kaya ayan. Then, mag-create kayo ng new password, okay? Create kayo ng password nyo, 6 digit yung kailangan doon. Then, verification code, kung ano yung nilagay mong number doon, may mag-detect sa verification code. So, kailangan yung number na yun is active at pwede pa, okay? Huwag kayo maglalagay ng number doon na hindi na nakaka-receive ng mga messages. Okay? So, ayan. So, kapag naka-receive na kayo ng code dun sa number na in-input nyo dito, ayan, matatapos na nun siya. Pero before that, if okay lang sa inyo, it's better kung lagyan nyo siya ng referral code, no? So, yung referral code ko, kung gusto nyo ilagay dyan, malaking tulong yan para sa akin. So, kapag tapos na lahat yun, i-confirm mo lang, then mapupunta ka na sa funny game natin. So, ako, magla-login lang ako. Ayan. There you go. So, eto, may exit muna tayo dyan. Okay. So, ayan. Ito yung bubungad sa'yo kapag nakapag-login ka na sa funny game. Ayan, so makikita nyo dito, wala akong pera ngayon kasi nagastos ko na siya. Pero sa inyo, once na new player kayo dito, may free 20 pesos kayo agad. Okay, so explain ko sa inyo kung paano yan. So, ito yung ano natin. Ayan. So, makikita nyo dito yung personal information nyo. Like yung referral code. Ito yung referral code nyo. So, ito yung referral code ko. It's 1262876. Okay. So, yung referral code na to, pwede nyo din gamitin yung sa inyo para makapag-invite ng another people. Okay. Kasi, kapag nakapag-invite kayo ng other people to use the funny game, okay, makaka-receive kayo ng commission and later on, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ba nangyayari yon. Okay, so ayan, nickname, pwede mong i-edit yung nickname mo, it's up to you kung anong ilalagay mo dyan. Ayan, nakita mo din yung coins mo kung ilan yung remaining. Ako na, lang, 0.08. Then yung phone number, okay, phone number ko and yung GCash number. Okay, then pwede ka rin maglagay ng personal signature, ayan, and yung picture, pwede mo rin i-edit yan, okay. Now, kapag wala ka ng pera or wala ka ng coins, pindutin mo lang tong wallet. Ayan. So, ayan. Makikita nyo dito may mga options tayo. May 200 coins, 100 coins, 500 coins, 1,000 coins, 2,000 coins, 5,000 coins, 10,000 coins, and 30,000 coins. So, yung mga popular dito is 200 and 500. Ngayon, hindi nyo makikita dito yung yung plus 20 or plus 10 free coins. Okay, yun yung para sa mga para sa mga first time. Okay, first time na magka-cash in. Once kasi na nag-cash in ka for the first time ng 100 coins, okay, may free coins ka. May free 10 coins ka automatic. Okay, so kung
magka-cash in ka dito. Cash in means papasok yung yung pera mismo dito sa funny game. Okay, yun yung magiging coins mo. So for example, click natin tong 100. Ayan, so prompt, please make sure you will pay with the following GCash account. Otherwise, you will not get the coins automatically. So, kailangan tama yung GCash number and nilagay nyo noong nag-register kayo. So, click yes mo lang. After that, ito yung natin, our GCash mobile number. Okay, so it's up to you kung ano yung ikakopy mong GCash number ng funny game. Okay, so copy mo lang siya. Then kapag na-copy mo siya, punta kayo dun sa GCash nyo, okay? Then doon nyo isi-send. Okay, paste nyo lang tong kinapin yung number na to na 924-927-1416854 doon sa GCash and enter nyo yung kung ilang amount yung ika-cash in nyo. So, yung nilagay natin dito, yung pinili natin is 100. So, 100 yung isi-send nating pera. Ngayon, kapag walang pumasok, okay, for example, nakapag-send na kayo ng 100 pesos, okay, sa number na to. Pero wala pa rin lumalabas ng 100 coins dito sa wallet nyo. Ang gagawin nyo lang is, doon sa sinend nyo 100, may makikita kayo doon na referral number. So, ilalagay nyo lang dito yung referral number para ma-confirm na nakapag-send na kayo. After that, lilitaw na automatic yung pera. Pero mostly, kung tama naman yung GCash number nyo and yung number na kinapin nyo dito, automatic naman na lalabas na yung 100 dyan. Okay? So, ganun yung pagka-cash in natin dito sa funny game. Ngayon, paano naman yung sa mga withdraw? Sa withdraw, okay, yung natin, what do we call this? Makakapag-withdraw ka kapag 300 plus na yung pera mo. Hindi ka makakapag-withdraw dito kapag nasa 250 lang yung coins mo, okay? At lagi nyo rin tatandaan na kapag 300 lang, okay, kapag 300 lang yung i-withdraw nyo, hindi yun allowed, hindi yun papayagan ni funny game. Kailangan may remaining coins ka na matitira, okay? So, kung 300 yung pera mo, hindi mo pa rin mawi-withdraw yun. Kailangan nasa 350 coins yung laman ng wallet mo para makapag-withdraw ka ng 300, okay? So, kapag nakapag-withdraw ka ng 300, mayroong withdrawal fee. Okay, may withdrawal fee yun. Kung 300 pesos, may fee siya ng 6 pesos. So, yung papasok sa'yo sa GCash is nasa 294. Okay? So, tingnan yung withdrawal record ko. Yung unang withdrawal record ko is 300. So, may withdrawal fee siya na 6 pesos. Second is, ayan, third, fourth, fifth, and 5. So, 2, 4, 6 times na ako nakapag-withdraw dito. So, legit na legit to, guys. So, kapag nag-withdraw kayo, maghihintay kayo ng 12 hours for the first time. But for the second time, mas mabilis na lang. Okay? Mabilis mo na lang na marireceive agad yung withdraw mo. Wala pang 1 hour or minutes. Okay, mga 10 minutes, bigla nang papasok yung withdraw mo. Okay? Ganun yung pag-withdraw natin. Ngayon, paano naman yung sa mga referral code? Pindutin mo yung Be Our Agent. Ayan, commission rates. Normal agent, so 0.5% yon of the best account of your direct downlines. Okay, direct referral 20 to 40. Okay, for every direct new cash in. Once normal agent's total accumulated commissions are more than 100,000, then he or she will be automatically upgraded to senior agent. Okay, so sa senior agent, rate niya is 0.5%. Okay, then yung direct referral is 20 to 40. Special bet commissions is 0.10%. Indirect referral is 5 to 10 pesos. Okay? My referral, so sa my referral, dun mo makita yung superior code mo and yung my referral ID.
doon sa my referral ID, ayan, ikakopy mo lang yan, then pwede mo siya ibigay din sa mga gusto mong ma-invite. Or yung promotion link, pag kinopy mo yan, automatic na i-click na lang ng mga tao yon. Kapag kinlik na nila yun, papasok na agad yung referral code mo doon, automatic na siya. And my commission. Ayan, so yung akin may commission na ako na 78 pesos. Ayan, so ito yung mga grand total bet na mga na-invite ko. 249, 1,386, 1,812, 2,061, 6,075. Ayan. Then, commission settle. Ayan, so total commission 78.51 and current commission is 38 pesos. So, yung 38 pesos na to, pwede mo siyang i-claim. Okay? So, kapag kinlaim mo yan, magiging coins siya. Okay? Pero, kapag gusto mo naman na i-withdraw, kailangan nasa 300 yung commission mo. Okay? So, ganun to. Then, my record. Time, amount. So, wala tayong record dito. Exchange record. Ayan, yung mga commissions ko na ginamit dati. Ayan. So, makikita mo lahat dito ng mga informations dun sa mga referral mo. Okay? So, eto yung mga games natin dito. Mayroon tayong color game. Ayan. Mostly makikita mo yung mga ganito sa perya. Dragon Tiger, Lucky 9, Animal World, 88 Fortune Slot, Luxury Fruit Connections, Egypt Treasure Slot, Wonderful Forest Slot, and may mga upcoming games pa. Okay, so dito naman sa funny game, dito ako swerte sa Dragon Tiger. And so quick start lang natin siya. Turo ko siya sa inyo. Okay, wait lang natin. Ayan, so dito sa Dragon and Tiger, dito ako swerte. Okay, dito ako nakapag-withdraw ng worth 1,500 pesos kasi yung mga options mo lang is Dragon or Tiger and may tie din. So pipili ka lang sa dalawa kung sino yung mananalo. And may mga options tayo dito kung ilang amount yung ibibet mo. May 1 peso, 5 peso, 10 pesos, 50 pesos, 100, 500, and pwede mo rin erase yung bet mo kapag maraming laman yung coin, yung wallet mo. So, ayan. Then, sa taas yung mga cards, dun mo makikita kung sino yung malaki, siya yung mananalo. So, this time, nanalo si Tiger. Okay, so ganun lang dito. And then may makikita kayo dito mga seats. Click to seat. So kapag kinlik mo yan, parang nakaupo ka. Okay, parang main guest ka. Okay, so all you have to remember here, hindi ka makakaupo dito sa seat na to kung bababa sa 10 yung coins mo. Pero kapag 10 to higher yung coins mo, you are able to sit here. Okay, pero don't worry, kahit hindi ka naman nakasit dito, wala namang problema. Nakakapaglaro ka pa rin naman. Okay? Ang kagandahan lang dito kapag nakasit ka, ayan, click natin, makikita mo kung ilang coins yung nakaupo. Okay? Kung ano yung nickname nila and yung ID nila, yung referral ID. Ayan. So, ganyan lang dito sa funny game, para ka lang nasa casino. So, makikipagsapalaran ka talaga para manalo ka. Okay. Kailangan dito is makipagsapalaran ka talaga. The higher the bet, the higher win. Parang ganun siya. So, kung mas malaki yung binet mo, mas malaki yung mapapanalunan mo. Okay? And sa bawat panalo mo dito, mayroong kukuha ng konting parang fee. Okay, si funny game. Like kapag binet mo is 10 pesos, kapag nanalo si 10 pesos, ang ma-receive mo lang is 9 points something. Okay, ganun dito. Ayan. So, ganyan lang dito sa funny. Dito sa Dragon and Tiger, napakadali. Okay, swertihan lang talaga, guys. So, ayan, there you go. Ngayon, pakita natin dito
to, ayan. Kung ayaw mong mag-cash in, okay, na nanghihinayang ka sa 100 pesos, okay lang naman yun. Dahil, eto, makikita niyo yung daily bonus. Okay, may makikita kayong daily bonus sa taas. I-click natin to, ayan, kasi daily, may nagbibigay sila ng bonus. So, mayroong 1 coins, 2 coins, ayan, and 10 coins, 3 coins, and kapag napunta naman sa good luck, okay, good luck means bawi ka na lang next time. So, ngayon, mayroon tayong daily bonus. All you have to do is click free draw. Ayan, tignan natin siya. So, naka-receive tayo ng 1 peso. Close lang natin. Ayun, so may 1 peso ka na. So, may chance ka nang makapaglaro. Okay? So, ganun lang to guys. Lagi lang tatandaan na patong casino, okay, maglalabas ka talaga ng pera. For sure, mananalo ka naman. Okay, swertihan lang din to. Okay, so marami nang nakapag-withdraw dito. Meron pa nga nakapag-withdraw sila ng worth 400,000 pesos. So, napakalaking pera nun guys. Yung iba, kung hindi sila kumikita sa paglalaro, kumikita sila sa mga commission nila. So, ganun lang dito sa funny games guys. Mag-e-enjoy ka na, mananalo ka pa. So, I hope you learned for today's video. Okay, so, please share. Okay, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube, don't forget to click the notification bell, okay, para updated kayo sa lahat ng mga updated videos natin. Okay, subscribe na guys. Okay guys, thank you and see you to my next video. Bye-bye!